So, ayan guys, yung i-oven natin yung egg muffin na natin for breakfast. Ayan. Pwede nyo rin lagyan ng tomato. Hi guys, good morning. Hello. Today I'm going to make egg muffin for breakfast. So samahan niyo ako sa pagbe-bake. So let's start it. Slice mushroom. And slice the mushroom. Thinly. As well as the onions and paprika or bell pepper. Beat the eggs. Put the herb salt with pepper, then mix together. Just mix together lang. Then put half of the onions. Stir fry. Just mix it up lang. Put a small amount of cooking oil. I fried and put the bacon. Actually 4 pieces na yan guys, or 5 pieces. Yeah. So let's fry the bacon first. 5 pieces. So frying the bacon. Ayan. Kaya natin ng oil or butter ang tray. Baking tray. Meron siyang oil sa loob guys. Ilagyan ko na yung butter para hindi mag-stick yung muffin. Transfer natin yung egg mixture. Slice the bacon. Slicing the bacon.
So ngayon guys, habang priniprate natin yung oven, ilagay na natin ang egg mixture sa tray. Ayan. Ayan. Tapos lagyan natin ng bacon bawat isang tray. Lalagyan natin ng bacon. Ayan. Tapos lalagyan natin ng itong bell pepper sa loob. Ayan. Bell pepper. Then, onions. Bahala kayo guys kung anong gusto nyong ilagay. Lagyan ko ng mushroom. Ayan. Then, lalagyan natin siya ng cheese. Ano yung cheddar cheese natin. Ayan. Puno na siya. Ayan, lagyan ng cheddar cheese. Bawat isang So, i-wait natin mag-heat ang oven at ilalagay natin sa oven. So, ayan guys, yung i-oven natin yung egg muffin na natin for breakfast. Ayan. Pwede nyo rin lagyan ng tomato. Ayan, lagyan ko siya guys ng parsley flake. Bawat parsley na siya. So ayan na guys, i-bake na natin for 15 minutes. So ayan na guys, after 15 minutes, ang lalaki na ang laki, ang ganda, ang sarap pati. Ang sarap. Ito talaga yung breakfast ngayon.